Salamat pagi. Good morning, Indonesia. So, ngayong umaga, nandito na ako ngayon sa Bandung, sa bahay ng aking kaibigan. Kahapon, nasa Jakarta kami, nasa isang hotel kami. Pero dahil tapos na yung program at tapos na yung aming meeting, kaya lumipat na kami ng bahay. At dito na kami sa Bandung ngayon. So, mas feel ko na yung aking pagtulog at saka yung aking pagkain. So this morning, gusto ko ipakita sa inyo yung bahay na tinutuluyan ko. For 2 days na lang naman kasi after 2 days, babalik na ako dyan sa Manila. So ngayon, nandito ako sa kanilang small lobby. Ito yung kanilang sala. Ito yung kanilang bahay. So itutour ko kayo. So ito naman yung kanilang parang kitchen. Dining area. Late lang kasi. Yan yung kitchen. Tapos yung room ayun yung room ng may-ari ng bahay. Yan. Small house lang siya pero napakaganda. At ito naman yung room na tinuluyan ko. Diyan ako natulog. Maliit lang din siya. Pero ang sarap ng tulog ko kagabi. Yung may-ari pala ng bahay na to is Muslim. Ayan, Muslim sila. At ito yung may-ari. Ayan. Lovely and blessed couple sila. Tapos, ayun. Tingnan natin sa labas. So, ito naman yung kanilang parang receiving area. Ito yung kanilang receiving area din sa kanilang bahay. So, meron silang mga lovebirds. Ayan. Dalawa siya, pero pinaghiwalay kasi doon nag-aaway. Ayun nga pala yung may-ari ng bahay. Ayan. So, yung may-ari ng bahay, si Neng. Neng, say hi! No, I'm making videos. So, ito yung kanilang bahay. Diba? Small lang siya. Cute siya, pero napakaganda. Tapos ito yung mga kapitbahay. Ayan. Tapos meron daw silang garden doon. Ito yung kanilang neighbors. Meron silang small so ito yung kanilang community. Ayan. So ito yung kanilang community dito. So yan guys, yung kanilang community. Ito yung small garden nila. Ayan, kung nakikita nyo, mga mais. Tapos tingnan nyo kung anong itsura ng mga bahay nila, diba? Cute. Parang pag meron kang ganyan sa Pilipinas, parang meron ka ng rest house. Tapos meron sila ditong parang fish pond, ayun. So ito lang naman yung isang part ng kanilang lugar dito sa Indonesia, especially dito sa Bandung. So napapaligiran siya ng mga puno at saka ng mga bundok. Ayan. Pakita ko pa ulit sa inyo guys yung ibang mga video ko dito mamaya, para magkaroon kayo ng idea ng itsura ng Bandung. Ayan, tapos ito naman guys yung ating almusal ngayong umaga. So, meron silang balabala. Ito, balabala yan. Yung balabala, gawa siya sa harina. Tapos, may carrots. Tapos may ibang gulay. Tapos meron silang tofu. Ayan. Tapos meron silang kape. Yung natural coffee nila. At saka mani. At saka biscuit. Usually, lagi silang merong pagkain sa table. Ganun yung kanilang kultura. Especially kapag may bisita.
Lagi silang may nakareading pagkain. Minsan, tea. Ayan. Ito yung naghahanda ng aming pagkain, si Neng. Si Neng yung asawa ng aking kaibigan. The very beautiful Neng. Ayan siya. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Yan. Tapos meron din silang alagang goldfish.